Ano na mga ka-go gadgets, magpa-build na rin kayo, charot. So ayun na nga mga boss, may nagpa-build po sa atin, couple sila, PC. Lahat po ng nilalaman, charot, lahat po ng PC parts sa atin po pinurchase. Kaya naman po free assembly. Yes! At ayan na nga, sinisimulan na nga ni bossing dahil dalawa yan, pinagsabay niya na. Mahilig yan magsabay charot. Yan, ginagalaw-galaw niya na yung motherboard para lang kunwari may ginagawa siya. In-unbox na niya yung PC case. At sumunod naman ang ating power supply from Cougar brand. Wow! At ayan na, sinisigurado ng malinis ang cable management. Then ayan, for the testing na, ito yung isa. Habang nag-i-install ng games. Grabe, ang ganda mo, be. Kaninong anak to? Charot.